So ito okay na. Ito ang ginagawa ko na Sharp Gigawash 8.5 kg. Yan, ang naging problem niya, kapag nakababa yung hose, tumatapon yung tubig. So ang ginawa nila, tinataas nila yung hose habang naglalaba. Kaya lang ang problem nun, napupuno ito ng tubig, pero napupuntahan din yung tubig dito. Ibig sabihin, napupuno rin ito ng tubig. Yan. Pero ito, hindi siya intended na mapuno ng tubig kasi maglilik yan sa ilalim. Yan. So dun sa rubber bellow, tutuloy yung tubig dun, babasa yung motor. So kaya ito yung defective na motor. So yan, may mga kalabang na siya, hindi niya may mga puti. Ibig sabihin niya yung mga sabon na tumulo na tubig dun. So yan, napalitan ko na siya. Yan yung pinabit ko. So okay na to. Dati kasi umaandar pa tong defective na motor na to. Umaandar pa pero napakabagal ng ikot. So talagang hindi rin siya nakakapiga ng damit. So ngayon to okay na. Ayan o. So yan, nakakabilis ng ikot niya. So yan, napakalaki ng difference. Ito pa ang nakakabit. So malaki na. Yan, itong wash, wala naman problema to. Okay na siya. Okay na to. Kita mo may ikot niya. Iba yung bilis niya. Kita nyo siya from the start siya. Di ba dati bagal, mapalag-palag. Yan naman natin. Saka kusa na kung magdaan yun. Opo, kusa na pong babalik na sa zero. Opo, ibang piyesa naman din po kasi ito, timer kasi ito. Nilo ko lang para huminto siya. So yan, tinanggal na yung takip nito kasi basag na. Wala na rin makuhang pamalit na takip. Ito mama, yung bilis ng ikot niya. Yan. Diba? Tsaka yung ugong. Yung ugong yan, hindi mo siya makikita na mabilis. Hindi kagaya ng dati. Na talagang mabagal talaga eh. Okay na yun ma'am, then 2 months warranty po tayo. Tsaka kita mo naman yung kinabit kong motor. Kita nyo naman na talagang ano siya, magandang quality. Then ito yung defective na motor, yan, nabasa siya. Ilang ma'am, bali hindi lang po dapat ulit mapupuntahan ng tubig yan. Kasi once na mapuntahan ulit ng tubig yan, ibig sabihin, pag nagkaroon kasi ng tubig dito, maglilik yan dun sa ilalim kasi may butas doon. Kaya just in case na bumalik ulit yung problema niya na tumatapon yung tubig sa drain, kailangan ayusin yung drain niya. Hindi po pwede ang gagawin na itataas. Para hindi na mahulog. May tapal mo ba kayo sa hose ko? Butas yung gawing ano ng hose eh. Tama. Yung o kaya tape. Saan po dito? May butas dyan na yan sa gabi dito. Ito. Oo, meron. Sige, tetepan ko. Kasi pakita. Ayun, parang ganito yung ginamit ko nito. Okay naman yun. Okay na din, 2 months warranty. So, ginabi na. Ang gano'n sa kapitbahay. Yung kanya naman, ang diferensya nito, ayaw mag-ano. Ayan na, ganyan, no? Hanggang na. Gumagano. Ay, sira na po yung timer niya. Hindi na nga daw nagawa nung gumawa. Sira na po yun. Ba't hindi nagawa? Walang pyesa. Ewan ko. Ang ginagawa lang namin, hawakan. Ganyan, no? Hawakan bagya-bagyang ganyan.
Diyan sa kapitbahay. Sige, okay na ta. Sara ko na. Pero magagawa din mo. Oo, ito. Mas madali po yan. Hmm. Okay na, ma'am. Okay na. Tsaka, yun, ma'am, ha. Dapat po, alam nyo rin na hindi siya dapat kakargahan ng mabigat. Yun po tama lang sa capacity niya. Kapag, let's say, ganyan. Let's say, in-start mo siya. Napansin mo na hirap siyang bumuelo. O, ibig sabihin, mabigat. Mabigat O, yun. bawasan nyo. Dapat yung makakaikot siya ng right away na mabilis. Di po ba? Ba't parang hindi bumabalik to? Hindi, ma'am. Binabalik ko kasi, ano eh. Kasi, hindi mama, wait lang. I mean, pinapaliwanag ko po kasi sa inyo. Kapag napansin yung ginanya mo, napansin mong hirap siyang umikot, ibig sabihin, mabigat yung labada mo. Kusang iikot siyang pag ano? Babalik po yan. Dahan-dahan lang talaga. Dahan-dahan lang. Kung hindi nagbabago. Hindi niyo po mapapansin kasi ano to eh, 5 minutes yan eh. Yan. Kita niyo po, babalik yan. Tsaka separate na pyesa po yan. Timer naman yan nandito. Masama yata yung binubuelta eh. Pag Apa, masama po yan, kaya huwag niyong gagawin. Kaya kailangan tapusin mo kahit dito. Kaya po huwag niyong gagawin. Ako ginagawa ko lang siya kasi ginagawa natin. Kumbaga, purpose nung paliwanag ko sa inyo. Basta huwag lang laging gagawin yun. Kasi may spring sa loob yan eh. Hintayin matapos. Sige, sasara ko na lang siya. Apa. Unti-unti po talagang ano yan. Unti-unti yan. Kasi 5 minutes yan eh. Tatapos yan.